Good evening everyone, my name is Janjan D. Villafart and I'm here today to do a product review of a cellphone brand na nakaka-release pa lang po last April 15, 2019. So, ang pangalan po nito ay Huawei P30 Pro po. So, ito pa ay nagkakalaga ng 50,990 pesos sa market today and titingnan po natin yung overall impact niya para sa kanyang price, kung worth it ba yun or hindi. So, I've been using this phone po for 2 weeks na. So, ito po yung overall look niya. Pinili ko po yung black color kasi po, ito lang po actually yung available color that time. And gusto ko po sana yung iba niyang color, like yung parang Aurora. Kaso po hindi na po available due to demand po. So, ito na lang po yung available. So, hindi naman po ako nagsisisi kasi classy naman po yung style niya pag tinignan po natin. So, ang likod niya po ay glass daw po ito. So, makikita nyo po, nagre-reflect po yung ginagamit kong cellphone na iPhone 6s during this shoot. And ito po yung front niya. So, mirror din po siya. Glass din po siya. So, nagre-reflect po. And, meron po siyang tatlong camera po siya, and ito po yung flash. Ito pong nandito na medyo malaki po, ito po yung flagship niya for the phone, which is the 50 times zoom. So mamaya po ipapakita ko sa inyo sa video na ito, flash ko dito yung mga quality ng pictures na nakukuha niya during the 50 times zoom po. So, try po natin buksan yung Huawei kung ilang seconds po siya with the apps installed po inside. Kasi sabi ko nga po, before the video, 2 weeks ko na po itong ginagamit. So, let's turn on the phone. Nag-on ba? Parang hindi nag-on. Hala, hindi nag-on. Hindi siya nag-on. Ayan. So, long press po. So, it will take 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 seconds po to open. So, may code na po ako dito. So, pagbukas po ng phone, hindi ka po agad mag-fingerprint sa kanya. So, pag nalagay mo yung code mo po, easy po yung touch niya, yung fingerprint. So, it will take less than a second. So, ulitin po natin ulit. Ayan po. Mabilis niya po. Naka-install na po dyan yung mga apps like Facebook, Google Chrome. May Mobile Legend na po dyan kasi I'm playing Mobile Legend. And may YouTube na po. Yung mga online banking ko po, naka-install na din po dyan. And other apps po like TikTok, Instagram, CoinsPH, and other apps po. So, with the installed app po, it takes 15 seconds to open the phone po. So, kung sa mabilis po yung response niya, mabilis po siya. Before po this phone, I'm using Vivo 9. So, V9 po is good, but this flagship phone is much better po. Mas mabilis po siya with the core na meron po siya na kaakibat nito. So, bali po, 256 MB po ito. Ay, GB po, yung storage niya. So, wala na po siyang SD card. So, makikita po natin, wala po siyang SD card slot. Meron po siya for the SIM card and for the SIM card. Yan. So, sa camera naman po, camera-wise, yung reaction time niya po is mabilis po. Ayan. And try ko pong picturean yung aking pinsan using this phone tonight. So, nahihiya po siya. So, ito po yung nakuha niyang quality na night mode po. So, clear na clear po siya. So, sample lang po yun. And sa gaming naman po, try po natin i-open yung Mobile Legend kung ilang seconds po siya magre-response. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So,
nag-open na po yung Mobile Legend in less than 20 seconds po, ano. So, na-try ko na po siyang gamitin po during the game. Medyo nag-adjust lang po ako sa play niya kasi masyado pong madulas yung screen niya. So, kailangan mo pong i-adjust yung movement ng kamay mo to play the game po, ano. Yung video quality naman niya po is magpa-flash na lang po ako dito sa side na to kasi ito po yung my space kung gaano po siya kabilis. And nahihirapan lang po ako dito pag nagbaback po sa mga apps niya. Ang instruction po dito is swipe daw 3 times. Ang tagal ko po siyang ma-swipe, hindi ko po masyado natatamaan. Ayan. Pag i-exit mo po siya, medyo nahihirapan po ako. So yan, may lumabas. Swipe 3 times to show the navigation bar. Nahihirapan po ako actually palabasin ito. Ayan. Swipe 3 times up. Hindi ko po siya actually makuha. Up. Wala. Yan po. Medyo nag-adjust pa po ako sa side na yan. Up to, up till na. Until now po, hindi ko po siya nababa. Shit. Hindi ko po siya nababa. The fuck. Hindi ko siya nababa. Hindi ko siya nababa till now. Ayan. Nandito pala siya sa taas. Yung navigation bar. So, medyo mali pala yung pinipindot ko. So, ito na po siya. So, naba ko na po yung phone. And pag tina-turn off po, isa din po sa na-issue ko dito is yung pag-turn off po. Ayan. Ayan po. Ilalong press nyo po siya kasi kung hindi po, lalabas po si Google Assistant po, ano. So, dapat po ilalong press mo siya, hindi mo siya bibitawan po until po lumabas yung power off button. Okay po? Yan. According to LifeWire, the power button is a round or square. So, yan po. So, sa battery niya naman po, with the data open or the Wi-Fi open po, it will take at least 12 hours po ng paggamit niya. So, medyo matagal po siya for the Android kasi usually po, it would only take 6 to 8 hours po. Dito po, sa flagship na phone na ito, na 4,200 mAh yung battery niya, ano po siya, monster po yung battery niya na pinapakita. Even playing po and using like YouTube or Facebook na sarap pong kumonsumo ng battery niya. Isa po sa mga hindi ko po nagustuhan dito sa phone na to kasi with its price po, worth 50,000, yung screen niya po without the protector, ang bilis niya po nagasgas in less than 2 weeks. So, mamaya po pipicturean ko po ito para makita niyo yung mga light scratches na na-receive niya without the tempered glass. Hindi ko po siya nabilhan agad ng tempered glass kasi wala pong available sa market. And during nung binili ko siya, wala din po dun sa store na available. So, I try to search po in Lazada. Nakahanap naman po ako. Nasa worth 800 pesos po siya na screen protector na curve. And ngayon po, ang ginagamit ko po ito pong temporary tempered glass na ito for Y9 po ata, ito Y9 Plus na product po. And hindi po siya curve. So, may expect mo po sa kanya na mag-ano po siya, magbabubble siya. So, ilalagay ko po siya for the temporary mamaya. And makita nyo na pangit yung appearance niya talaga without the proper skin protector. Medyo na-disappoint pa ako kasi with the range nga po na price niya, ina-expect ko po na scratch free siya. Hindi siya magagasgasan. And and galing naman po ako sa iPhone. Ang previous phone ko po is iPhone 6s na ginagamit ko po ngayon to shoot and the V9. With its price po, sa tingin ko po dapat, hindi po siya dapat easily nagagasgas. And isa din po sa warning dito sa phone na ito is glass po yung back niya. So, dapat ingatan po natin siya. So, it comes naman po with the jelly case. Ayan po. Free po ito na binigay during na binigay ko. So, pag nahulog po siya, so, magbabounce po siya. So, maiwasan po natin siyang ma-break. So, sino po ba yung gusto yung 50,000 worth na phone mo is mabasag lang in one hulog, 'di ba? So, yan. So, sa charger niya naman po, USB Type-C po siya. Hindi siya yung typical. Medyo mas mas wider po siya.
Hindi siya typical sa Android. So, be always, always make sure po na dala nyo po yung charger nyo all the time. And makikita nyo po na fast charging po siya kasi ang bigat po nitong adapter niya. It would only take me 30 minutes, less than 30 minutes to fully charge the phone. And as advice po, pag mag-charge kayo ng phone, wag nyo po siyang ipalobat. Dapat po, 25% or 20% dapat i-charge nyo na po yung phone nyo po para ma-maximize yung battery capacity niya din po and yung battery life niya po as per reviews po na nabasa ko. Ang disadvantage po na nakita ko dito is yung earphone niya po is USB Type-C din po siya. So, hindi mo po pwedeng simultaneously magamit na nag-charge ka with the phone and nag-earphone ka. So, siguro po, iniwasan din po nila dito yung while charging, you're using too much po the phone. Siyempre po, habang charge ka, pwede ka mag-YouTube. So, you want to use your earphone. Minsan po baga may mga instances na sumasabog siya, siguro yun yung reason ng Huawei for that. And kung mahilig po kayong manood po ng mga video sa YouTube and everything po, or habang naglalaro po kayo during charging is, though hindi siya advisable, bumili po kayo ng wireless na Bluetooth earphone po para sa convenience niyo din po ito. And ang maganda na po dito, appreciate ko, may binigay po sa akin na portable wireless speaker po. Yan. Unbox po natin siya. So, first time ko po siyang titingnan. Actually po, malakas daw po ito. Yan. Color red. Ang ganda niya po. Hindi ko po alam yung total price nito. Pero mukha po siyang original. Ay, original po talaga siya. Hindi siya mukhang... Ayan. Bluetooth mode. Diba po? Pwede maka-istorbo ng kapitbahay ngayong 12:25 ng umaga na while shooting this video. So, yan po. So, overall po, kung worth it po ba yung phone bilhin? Yes. Maganda yung quality ng picture, maganda yung quality ng video. So, after po ng video na ito, ng pag-shoot ko, magbibigay pa ko ng sample ng night shots niya po, yung 50 times zoom, and the video po. So, expect this video to be longer. And, sabi ko nga, na-disappoint lang po ako with the earphone and the scratches po sa screen niya. Ngayon po, hindi nyo po siya ma-appreciate kasi makintab po siya kasi mirror nga po siya. Pero pag tiningnan nyo po ng malapitan, mabibigla kayo. Gas-gas, may gas-gas nga siya. And worth 50,000 phone, for me po, disappointing po siya. And kung gusto niyo po akong gumawa ng video, just hit the subscribe button and the like button below. And this will be the end for today. And have a good day. Thank you for watching. Ayan po, nandun po sa side. Pero po, pag wala po siyang flash, dark light po siya. Hindi mo po siya mapapansin. So, hirap na hirap po akong kunin siya during the picture. So, yun po yung medyo disappointed sa kanya. Ayan po. So, make sure po na meron po kayong screen protector for it. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Ayan. Yung mga light scratches niya. Ayan po. Yung sa taas, ayan po. Yung mga light scratches niya. Pero pag walang flash, hindi nyo po siya mapapansin kasi super dark po siya and nare-reflect po siya. Kasi mirror nga po yung screen niya. Glass. Ayan, maganda pa rin po siya. So, ang advice ko po, lagyan nyo po agad siya ng screen protector before buying this phone. So, this is one of the best shot of this phone. No zoom, no flash needed. With superb details and quality. Kitang-kita po yan sa picture na